sabihin, parang inuwan lang tayo ng masama, totally magdadasal naman tayo ng kamag-anak natin. Kasi mortal demon. Ahoy! Hello guys. Good afternoon, magandang hapon. Usapang relihiyon sila. Well, tayo ngayon ay magkakaroon ng usapang pang-sari-sari store. Saan ko ba makikita yung aking mga viewers? Yes, lahat. Yan, mami. Ano, may itlog? Wala. 27. Sukling tatlo. Alam ko, brain? What? Okay, here we go. Aran, maanghang. Okay, nandito tayo ngayon. Pag-usapan natin. Ha? Ren, dagdagan mo raw ng maanghang. Kopya mo na rin. Well, okay. Saan ko ba makikita yung ano ko rito? How's my voice? Sound check, sound check. Papaganda. Papaganda muna tayo para naman maiba naman yung ating outfit. Ahoy! Dami ng wrinkles ko. Tumatanda na yata ako saka. Okay. Saan ko makikita yung mga messages dito? Yeah. Hintay-hintay lang tayo ng ating mga iba pang katropa rito. Paano nga ba ito? Yes. Sandali lang. Ano? Ano sa'yo? Snowbear? Snowbear. Okay, sandali lang, ha? Nililista pa niya? Hindi naman, snowbear lang. Inilista pa natin. Ikaw talaga, Lola Litz, ha? Masyado ka, Lola Litz, ha? Ikaw talaga, ha? Wala ka na pahabol. Hello? Okay. Jonathan! Mas Jonathan? Ayun, here we go. Saan tayo? Nawala na ako. Okay, ang pag-usapan natin ngayon kung paano natin mapapabalik ang ating mga mahal na customer. Siyempre, kailangan first impression para natin sa ating mga first approach natin sa ating mga customer. Kailangan with smile. Kasi once na naka-smile ka at parating sa iyo ang customer mo, makikita pa lang nila. Mafe-feel nila na welcome sila. Yeah, direct masyado din malaging pinitono. Naninirate. Onat! May extra talaga. Thank you.
So, I'm not sure. ga- ganun lang. Kailangan na isi-share lang natin yung ating smile with a sweet smile. Para pagdating nila, makikita nila yung pagmumukha mo. Kahit mukha kang kabayo na naka-smile ka. Ako natatawa sa sarili. Kahit mukha ka pang kabayo or ano man yung itsura natin, basta naka-smile tayo. Babalik at makakagaanan tayo ng ating customer. Kasi once na nakasimangot ka, para pinagsakluban ng timba sa ulo mo, na puno ng labahan, gano'n. Siyempre, ma-absorb ng customer natin yung negative natin. Kaya, nagdadalawang isip sila, ayoko na bumalik doon. Yung gano'n. Kaya dapat, first approach pa lang, naka-smile na tayo. And then, polite tayo, no? Sa lahat ng oras, kung kaya natin maging polite tayo sa lahat ng oras, edi, ibigay natin sa ating mga customer. Nagbabaper yata. Oh, may signal ko. Ayun. Number 1 na yun. Smile. Share your smile. Okay. Okay. Isa yun sa pang-akit. Tapos, ang pangalawa naman natin ay ang delivery o yung pag-serve natin, no? Paano natin i-serve sa ating customer yung kanilang pinamili. Siyempre, kailangan mas mabilis. Mas mabilis, accurate na binibigay nating product. Kailangan maayos yung pag-abot natin sa kanila. Pwedeng i-plastic natin para hindi sila mahirapan. The way na nafe-feel nila yung komportable sila sa mga binibili nila, na ma-manage nila, mas gaganahan silang bumalik-balik sa atin. At saka yung pag-abot, no? Yung kasi may mga ibang nagtitinda diyan kapag Sige, kape na lang kayo dyan. matalastas talaga. Pero talagang O, ito na lang. Bili na lang kayo. may advertise yan. Okay. O, kaya ito naman. Oh. Hindi pa tayo na-sponsoran yan. Sana ako tuloy, nawala na ako. I'm lost. Okay, sa pag-aabot naman ng ating mga pinamili ng ating suki, kailangan iaabot natin talaga hand to hand. Wag yung bigla mo lang inihagis, oh, ayan na. Oh, pangit yun, ha. Wag nating ihahagis sa kanila. Kasi kung halimbawa kayo ang customer, tapos binalibag sa inyo yung pinamili nyo, ano ba magiging pakiramdam nyo nun? Siyempre, baka mademonyo kayo, hindi nyo masabi, no? Baka maibato nyo ulit. Kaya, kailangan yung may polite tayo, meron tayong personal na paggalang sa ating customer kahit paano. Kahit may mga customer tayong hindi kagandahan ng asal, kasi pagpatuloy lang natin yung ating kabutihan sa kanila. Kasi in the long run, always tayong mananalo. You're going to run. May extra talaga, no? Yes, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, Sulat lang po kayo. Parang- Love letter. Parang awa nyo na. Mag-subscribe naman kayo. At paki-hit na rin ang notification bell. Pupukin mo raw siya para ma-hit. Talaga itong asawa ko na ito. Magaling May, talaga. ano? Andali. Sige, kumuha ka na dyan kung anong gusto mo. Basta bayaran mo lang, ha? Bayad. Next time. Later. May hansel tayo dyan. Wala ba bang hansel? Okay. So, number 2 natin, kailangan yun yung pag-aabot sa ating mga customer na maging komportable sila. Ito na po. Ayan, salamat. Kagaya po nito, ito na po. Salamat po. Huwag po ganun, ha? Kasi kailangan yung may, anong tawag doon? Yung Sayawan may- lang po. Hindi naman po ganun. Yung... So, may customer na naman tayo. Relax na po kayo dyan, ha? Yes. Ay, ba? Mountain Dew. Na mo chop. Dilan at ba?
Naubos na yata yung Mountain Dew Shop. Hindi, Pa! hindi. Ibig sabihin, yung isa na. Sprite, Bisaya. Alam mo, piyade po kasi. Happy tayo. Oh. Wala yan eh. Wala na. Isa na. Ate ko Chakin Siret ang mga kulay budget. Oh, nangga. O, hindi may itong mata. Okay mo. Wala na Wala lang. na. Last na lang. Nag-iisang tig-10 Mountain Dew. O sige po, right na lang po yung isa. Okay. Ipag kasama mo? Opo. Yung lasa nun. Bota, magluto na rin. Hindi, pagkitali mo lang ng plastic. Ito separate na. Ano yun? Hindi kasi, Kaya naman sa'yo. Ipag-separate na lang natin. Para hindi po. Sama na lang. magsamayan na lang natin. Sigurado ka. Hindi kaya mapuno ng wala sa oras to. Kasi yan. Okay. Mountain Dew. Yung kay lasa nun. Tapos lalagyan natin ng maraming Mentos. So, tapang pala. Hindi naman bumahala tayo. Hindi Pareho naman. pa rin matag. Okay. Eh, nag-aayos. Nag-aayos siya. Wala pa na. Kunin mo yung Sprite. Kunin mo yung Sprite. Wait lang guys. Yung Sprite. Wala na tayong tagitin na eh. Wala na nga. Ano? Yan na lang tagitin natin. Okay. So, where were we? Diyan ka lang. Ano? Isang kawari. Pakita naman ng camera ng laptop na to. Bibili rin ako ng bago. Balang araw. Okay, here we go again. So, Yung pangit na. yung una natin, yung isi-share natin yung smile. Yung smile natin sa ating mga customer. Unang malamig na. Pangalawa, yung pag-aabot ng mga produkto, kailangan accurate, mabilis, no? How to serve the customer, kailangan accurate siya at mabilis. And then, yung sa pangatlo naman, ano? Mas din ng bato sa luyo. Una pa dito. Okay, sa pangatlo naman, ito yung magkakaroon tayo ng suggestion or mag-ano ka sa kanila, magbibigay ka ng idea pa na kung ano pa mas magandang bilhin nila. Mas Yung, magandang kainin. oo, kung ano pa may offer mo na pwede na. Kung anong kulang sa kanila. Ito, kumain ka na. Talaga ako. Okay. Yes, yes madam. May kuko ba tayo? Na. Kasalo? Wait lang. Oh, meron pa. Okay, isa lang At saka ma. ano, cheeseburger isa. Okay. Ano ba sa bayan? Ano ba yan na? Oh, balikan mo na lang yung cheeseburger mo. Okay po. Andali po. 25 plus yung cheeseburger natin. O, tama. Sakto-sakto, madam. Thank you po. Babalik po. Hindi talaga babalik siya kasi may babalik ka na order. Ayun na po. It's alright. Sinisip na po. Bakit ako naiyak? Ay. Ayun. Ano tayo? Yes. Oh, okay. Nanay ko. Patapos sa kanila pag-usap na nanay mo. Ayun pa sa tawag-tawag eh. Pero ako, hindi mo pinapansin. Okay, here we go. So may pangatlo na tayo. Yung offering natin, kailangan mayroon tayong magandang i-offer sa kanila. Kung may kulang pa sa kanila mga pinamimili, meron tayong suggestion or ang tawag doon? Mag-offer ka something na pwedeng makatulong sa kanila. Malay mo may nakakalimutan silang bilhin or kung bumili sila na wala silang mantika. At kumbaga nakakatulong tayo sa kanila na paalalahanan sila. Okay. So, offering, no? Offering bang tawag doon? Whatever. Or suggestion, no? Suggestion.
Wala akong ano eh, wala akong board dito. Next time gagawa ko na pag may board na tayo. Okay, sa pangatlo. So, kahit yung pangatlo lang na yun, meron pa. Dapat, ito pa. Yung pinaka-final natin ngayon, for now, yung quality ng product natin. Para balik-balikan tayo. Kasi yun naman talaga yung goal ng mga buyer natin or ng customer natin na babalik-balikan tayo sa mga nakukuha nilang product sa atin. Kasi yung product na yun, kailangan maganda, best. Kung kaya mong ibigay yung best na product, mas the best yun. Kaya kung medyo may reject siya, may ano, well, wag tayo magsisinungaling sa ating customer. Kailangan maging tapat tayo. Sabihin natin, huh? Kasi yun talaga ang magpapabalik sa kanila. Yung loyalty natin sa kanila, hindi tayo namimeke. Kasi pangit talaga yun. Sa una, kung mamimeke ka, manggagancho ka, oo. Pero hindi ka magtatagumpay doon kasi bandang huli iiwasan ka nila. Kaya kung anong meron ka sa mga product mo na medyo reject na, parang awa na, huwag nyo nang ibenta dahil mapapahiya lang tayo. Kaya kailangan dapat always fresh, laging bago, laging sariwa kung ano man yung binebenta natin para balik-balikan tayo ng ating customer. Kasi kung ikaw lang bibili ka ng double dead na or may amoy na na karne ganon, sa unang punto, makakabenta ka. Pero on the second time, sorry ka na lang, hindi ka magtatagumpay. Kaya dapat ibigay natin ang pinaka-the best na product natin sa ating mga customer. Okay, yun kailangan yung product natin always be the best. Always best pala. Ay! Ahoy! Ha? Tape! Anong gusto mong tape? Yung Scotch tape? Okay lang guys, wait. Coffee ko brown, twin pack. Tig 12 pesos lang sa akin. Coffee ko brown, twin pack, 12 pesos. Eto. Eto, mga bata. Ay, sandali. Patingin. Eto na. Okay, salamat. Ano? Ano yan? Okay. Ito lollipop. Okay, bigay mo sa boyfriend mo, ha? Sige sa kayo. Isang bulate. Akala ko may boyfriend ka na. Eto. Thank you. Lollipop. Anong lollipop ang hanap? Ito na lang. Dito na namin lollipop. 6 pesos. Wala na tayo. Black na lang. Okay. Papiso-piso. Okay. 1 for you. And 1 for you. Okay. Sa inyo, ano pong mapagiting ko sa inyo? Naiya ka pa. Ano, kiss? Ito? Itong bubble gum, chewing gum. Isa lang? Ano pa? 5 pesos. Ano pa? Gummy worm. Magkano gusto? 5 pesos? Okay. Wala na. Thank you ka sa tita, ha? 4. And 5. Okay. Thank you. Babalik pag naubos. Ano? Tape. Wala na akong malilit na tape. Malalaki na yung tape ko. Sandali.
Ganito yung mga tape ko. Malalaki sila. Nagkaubos na naman dito eh. Wala na ako tig 2 piso ha. Ito, tig 10 piso to. Ito, 10. Ito, 15. 5 pisong diferensya, ano? O, ikaw, saan ka? May offer ko sa'yo. Ito lang sa 15 para marami kang magagamit. Kahit yung buong kapatid mo, makakagamit sila. Ready na yung egg inches burger? Oh. Ito, yes, madam. Ito po. Babalik na lang po. Yeah. Teacher yata yun sa tandaan. Okay. Yeah, nagugutom na yata ako. Oo. Ano? Ano ba? Ano ba? Wait, ano? Oh. Tignan ito, no? Oh, Yung ngayong night. Hindi tayo okay yun. Ako'y nalilito. Kremo. Nasa inyo? Ice cream. Parang ang layo ng binyahe nyo, ah. Pangilang bundok pa yung tinawid nyo? 10 na. Buti nakarating kayo. Dalawa? Ano gusto niya? Chocolate stick o milk? Dapat tarik sa bundok. Ako pineapple dito. So, pareho na kayong milk. Pineapple sa akin dito. Pineapple. Pasensya na. Nabingi na ang lolo nyo. Okay, so enjoy. Welcome. Babalik. Okay, here we go. Nasaan na tayo? Nawala na ako. Okay, balik tayo sa ating produkto. Kung ang produkto naman natin ay bakit parang nagba-buffer tong aking signal? Mahina. So, kung ang produkto natin medyo may ano na, kailangan huwag nating ilihim sa ating customer na para ibenta lang. Kung alam na nating reject, tanggalin na natin para hindi tayo masira. Yun yung kasi yung habol talaga ng customer natin, yung produkto, kung ano meron tayong produkto. Pag alam nilang magbebenta tayo ng mga botcha, dali tayo dyan. Kailangan first class. Hindi, depende sa plata kasi yan eh. Kapag alam mo alam magbebenta ka ng chichirya, makunat na, pipilitan mo, oh, ito, sariwa. Siyempre, di ka na babalikan kahit mga bata yung customer natin. Magkakaroon ka na ng mancha kung tawagin. Pero kung mancha na mabuti, sabihin sa'yo, uy, doon, no, ang ganda-ganda roon naman. Parang feeling ko welcome na welcome tayo sa tindahan na yun, yung gano'n. Di ba? Akala ko may bibili, dumaan lang pala. Okay. So, yun lang muna po sa ngayon, ha? Paano ba ito? Ba't hindi ko nakikita yung aking mga viewers? Wala naman akong viewers. Paano ko makikita yung aking viewers? Kung wala naman pala akong viewers. Seryoso talaga, napakahirap talaga. Well, susunod na lang ako babawi. Guys, ha? Pasensya sa aking camera kasi mumurahin lang to. Hindi pa talaga ako nakakalipad ng mataas. Medyo sibong pa. Hindi, ano pa lang, inakay pa lang. Pero once naging agila na tayo,
Ganun ang lipad. Yik! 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 Baka ma-afford natin bumili ng mas magandang camera. Sa ngayon, paumpisa pa tayo, tinatrabaho pa lang natin yung ating pagiging matagumpay na negosyante. Sa larangan ng pag-ninegosyo, kailangan maging matyaga, masipag, madiskarte, at makajos, at matapat sa ating customer. Huwag lang puros pera ang iniisip natin. Kasi tatayo tayo dito ng relationship sa ating mga customer. Paano guys? Salamat. Wala akong katsikahan yan. Walang gustong kumakausap sa akin. Ay, sinisip mo na ako. Okay guys. Yung mata ko parang antok pa. Pero, dahil sa sipon niya kaya ganyan. Okay, salamat sa inyong panonood sa aking live streaming. Sana'y mag-comment kayo at mag-thumbs up na rin kung nagustuhan nyo, kung informative ba tong aking videos na ginawa. At saka kung nakatulong ba siya, paki-thumbs up na lang po. At saka syempre po, paki-subscribe na rin po ako kasi baguhan pa lang ako. Kailangan ko ang tulong nyo. Maawa na kayo para makabili pa ako ng bagong camera. At makagawa tayo ng marami pang videos na pwede nyong abangan. Marami din ako i-share. Na pwedeng makatulong sa inyo kung kayo may suliranin sa pag-ibig. Wala tayo sa pag-ibig. Okay. Mag-share din ako ng mga idea about sa electric car. Kontrabida. Okay. Next time na lang. Basta hindi ko masasabihin kung ano ma-share ko ngayon. Bibigyan ko lang kayo ng konting tips na pwedeng makatulong sa inyo. Na alam ko na nakatulong sa akin, i-share ko lang yung idea na yon. Na sana yung malamang makatulong din sa inyo. Salamat po ulit. Maraming salamat sa mga, ito lamok na to. Nilalamok yung ilong ko. Sana hindi kayo maboring sa aking video at sana hindi kayo magsawa. Sana, ano ba yun? Pinapasok yung ilong ko ng mga lamok. Saan na tuloy? Ilong ko yung lamok na yun. Ginagawa niyang kuweba yung ilong ko. Akala niya makakapagtago siya ron. Okay, maraming salamat po again, ha? Wala na akong paligoy-ligoy. Mag-subscribe na kayo sa aking channel at paki-hit na rin ang notification bells para alam nyo lang kayo na. Kayo nang bahala. Okay guys, salamat. Ting and live.